Ani kay Toto. Walang silbi naman yung mga kinuha. Buti pa yung kunin ko kay Norin parang mga daya. Yung load mo, baka magkatubig yun, di mo na makita yung number. Hindi, nandito na. Nandito sa pitaka ko. Nagkamali ako. Bahala na. Yan na lang. Makapagod pang bili-bili. Sino kausap niya? Sawa niya ata. Kala ko si Flora. जर गाड़ी चलो मैं गाड़ी के रस रहे खजी जोर का वाला काट का मैं जैसे